Magandang araw sa inyong lahat. Sa aking mga subscriber, viewers. Ito ako mga guys. Nag-i-install tayo ng water line para sa bahay mga guys. Ito ngayon yung aking mga ikinakabit from meter dito mga guys, from water line. So ang meter from water line, ang nag-install nito ay ang service provider. Nandito sila mga guys. So yung meter ng water line sa service provider yan. Yung papasok sa bahay, yan yung aking ginagawa mga guys. Ito. From outside, Ito inside. from outside mga guys, ito yung 1/2, yung pipe na 1/2, yun kasi ang ginamit sa labas. Ito, maglalagay ako ng faucet dito, faucet o valve para sa emergency water use mga guys. So ito from 1/2 to 3/4 ang pipe na ginamit guys. So nag-increase from reduce to increase mga guys. Para magandang daloy. Para yung water natin supply ay malakas. Kasi pag 1/2 hanggang dito papunta ron, ito yung line natin mga guys, 3/4. So 3/4. So mga guys, so 3/4. So dito maglalagay tayo ng valve. Dali na. Okay, kukunin mo ng gamit para pakita ko sa inyo. So, ito mga guys, yung natin, additional joint natin. So, from outside, lalagay tayo rito ng pataas, yung valve. Bago ganyan. Yan siya. Ganyan. Dito, ito yung ball valve para kung magkaroon ng problema sa line na yun, hanggang doon sa dulo. Ito kasi yung distribution line natin. Pag nagkaroon ng leak doon, madali natin tanggalin dito sa yun dito yun niya. So ito guys, nakabit natin dito. Yan. Ganyan yan. Tapos maglalagay tayo rito ng extension for future. Yung future mga guys. Bale, halimbawa kung maglagay rito ng Negosyo. konting sari-sari store, Mayroong magamit. meron tayong kukuha na ng tubig water line. Kantina. Yan, water supply para rito sa kung maglalagay rin ako ng negosyo, maglalagay tayo rito ng laboratory, maliit na laboratory dito sa banda na to. Laboratory. Ito mga guys, so ito yung from ball valve, nipple T, nipple uli, and then
Maglagay tayo ng elbow rito. May elbow na siya ron, elbow rito. Elbow rito. Mababa. So joint sa yun joint. So in case na magkaroon ng leak sa line na yun, madali nating ma-rectify yung leak. So ito, yan yung line. Pakita ko sa inyo yung line dito. Yan yung line natin. Yung line natin. Yan, line. 3/4. Water line to. Yan. Yung water line natin. So, water line. Punta rito sa elbow siya. T. And then, mababa sa ground, underground. Yung pipe natin. 1 foot ang lalim dun sa underground kasi dito lang sa gilid ng palit. Yun. So, bali. Ito mga guys, yung line. Nandito, naka-ground na dito. Ito yung existing line natin. Ako rin ang nag-line yan, nag-line. Tapos, ito yung nilagay kong filter mga guys. Water filter. Para kung magkaroon ng corrosion doon sa labas o dirty o marumi yung tubig, mga particle, mga small particle o mga sand, mga malilit na stone or mga small particles nakasama sa tubig, Dumi. dumi, mapipilter lahat dito mga guys. Dito yung cleaning portion niya. So ito, Sagatan. ito yung kanya. Ito yung filter. Water filter. So ito yung maiipon yung dumi. Dito masasala lahat dito sa filter na to. Ilang buwan naman yan bago mo linisan? Ito kailangan mga every 2 weeks kailangan linisin para hindi magbara. Kasi nagbabara ito pag maraming dumi sa water line or water connection natin. Para magandang dali ng tubig. Oo. Yeah, ngayon, ganito, ito. So, ito yung inlet. Inlet. Halimbawa, galing tayo sa main header line. Nagkaroon tayo ng leak dito. Pwede na ito, halimbawa, nakabukas. Nagkaroon tayo ng leak dito o kaya maglilinis tayo rito mga guys. Sasara mo na. Sasara muna natin ito. Yan, ganyan. O kaya yan. Tapos, ito, isara rin natin. Kasi pag nakabukas yan, tinanggal natin ito. Merong mga water sa yung mga stock na tubig galing sa taas. May second floor kasi itong bahay, guys. Pag binuksan ito, nakabukas, hindi sinara, lahat ng tubig sa taas, bababa. So, kailangan Nakapatay. i-close natin itong ball valve na itong dalawa. Dalawang ball valve ito. Tapos, saka natin tanggalin itong filter Para malinisan. cover para matanggal yung filter niya sa loob at malinisan. Ngayon, kung sakaling kung sakaling masira o mag-crack, isasara din natin ito. At papalitan. Tatanggalin natin yung union, luluwagan yun para mapihit yung pipe na nakapasok sa inlet, outlet para matanggal ito at mapalitan ng new one o bago. Guys. So, ito hanggang dito yung galing sa labas. Lahat ng tubig na papasok sa bahay, mga guys, dadaan sa filter. So, siguradong malinis yung tubig na papasok sa bahay. Ito mga guys, ako lang nag-install dito.
Pati sa loob. Pasensya na kayo, hindi ko na-videoan kasi mag-isa lang ako rito sa bahay ng isang araw. Kaya Isang araw ko ginawa ito kaya wala akong makapag-video. Ngayon, ang naghahawak ng ng video, camera, ay ang misis ko mga guys. So, yun, siya ngayon ang nagkuhan. Ipapakita ko sana sa inyo yung kalooban, hindi rin yung makikita yung mga pipe mga guys. Kasi yung mga pipe, naka-bored sa concrete. Dahil nung nag-install ako ng pipe, hindi ko rin na-videoan dahil ginawa ko yan mga pipe na yan gabi. Gabi ko nilayout yung mga pipe. Nilamay ko sa gabi at nung natapos yung paglalagay ko ng pipe, connection at saka layout, saka nila naglagay ng mga hollow blocks and nag-wrap finish sila ang nagbuhos ng haligi. Guys. So, hanggang dito lang muna guys. Ngayon, ipapakita ko sa inyo pagaganahin ko na itong water connection namin sa bahay. bukas na Oo. Para makikita nyo kung gaano kalinis yung ang tubig. tubig na galing sa main header line papasok sa bahay na dumaan sa filter mga guys. Pwedeng inumin pa. Oo. Pwedeng inumin yung tubig basta dumaan ng filter. Tapos may filter pa yata Oo. sa loob. Sa loob ng bahay mga guys, may filter din. 6 stage naman yun. So, 6 stage yung pinaka final filtration, meron pa rin isang dadaanan na ganito sa loob ng bahay mga guys. Kaya 8. So, bali 6 plus 2 na filter na ganito kalaki, bali 8 filters lahat. So, malinis mga guys. Hanggang dito lang muna mga guys. At ito papakita ko pala sa iyo, ginagamit ko naman. Na pang thread. Ito yung ginagamit kong pipe threader. May club ako, gato. Ito yung pipe threader ko. Binili ko lang ito mga guys. Sa Hardware. Ace Hardware. Bali 4,000 nito plus 4,000 plus. So from 1/2, 3/4, 1 inch and 1 1/4 mga guys. Matubo. Na pipe ang pwede nating i-thread dito sa manual pipe threader mga guys. So hanggang dito lang muli. Yung nga sabi ko sa inyo, pagaganahin ko na yung water line bukas, bibidyoan ko ulit at papakita ko sa inyo kung gaano kalinis yung supply na tubig papasok sa bahay na galing sa filter, first stage na filter mga guys. Okay, salamat sa inyong panonood mga guys, at nawa lagi nyong tangkiligin ang aking mga video at mga video pang darating sa aking mga subscriber, viewers. Maraming salamat sa inyo mga guys. Nawa, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Like and comments and and share mga guys. Malaking pasasalamat ko sa inyo sa konting share ko mga guys. May mapupulot kayo mga idea sa aking mga video kasi tungkol sa may mga technical at saka may theoretical at saka meron ding maintenance mga guys. At meron din mga health, fitness mga guys. Hanggang dito na lang muli mga guys. At maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye and God bless to all. Thank you very much. Padinod tayo pa. Nalipatan kami pa.